Nakita mo na ba ang iyong forever? Na seryoso sa iyong pagmamahal, na handang ialay ang kanyang buhay sa'yo. Bihira na ngayon ang may forever, kaya pagmamahal, ingatan mo nang hindi matulad sa nangyari sa iba. Respeto sa isa't isa, sekretong masayang pagsasama. Problema ay pag-usapan lang, nang di na lumala, kaya ayusin agad. At kung makita na ang iyong forever, kailangan mo lang ay maging tapat. Wala ka na dapat na ipagtatago. Sabihin mo lahat ng totoo. Respeto sa isa't isa, sekretong masayang pagsasama. Problema ay pag-usapan lang, nang di na lumala, kaya ayusin na agad. Respeto sa isa't isa, sekretong masayang pagsasama. Problema ay pag-usapan lang, nang di na lumala, kaya ayusin agad. Kaya ayusin agad.